Ayun guys, good morning guys. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat dyan, mga kababayan sa abroad. Galawad shoutout sa inyo dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, sa mga Pilipino community guys, may galawad shoutout sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang panonood sa mga live videos. Maraming salamat guys. Nandito po tayo ngayon sa Pet Master Accessories and Supplies. Ayan po guys. Ayan, nandito po guys. Makikita mo sa accessories pa lang. Ayan. Dito po yan matatagpuan sa Jitwason along Jitwason sa may corner Leyte Laki. Ayan, dito po yan sa Sampaloc, Manila guys. Ito po ay ayan, bilihan ng mga isda, mga accessories, mga feeds, aquarium. Ayan, yung mga accessories sa ayan. Ayan guys, ang gaganda oh. May ibang kulay. Arwana, Silver Arwana. Kaya mura lang to guys, dito lang. 2.5 lang isa niyan guys. Black Hammerhead, Big Pisa, Calico, Yuken. Ayan guys, meron din sila dito mga kulungan, may mga daga, ayan, mga daga, oh. Ayan,
meron din po silang rabbit dito. Ang ganda oh. Tiger shovel. Calico telescope. Wow! Walang Calico telescope. Blue polar. Ayan ang blue polar. Ito naman ang dragon fin. Ayan, maliliit oh. Gopi solid. Neon tetra. Ito naman ay high fin rosy barb. Rosy barb pala. Rosy barb. Blackmore. Ito yung Blackmore. Red tail catfish. Ayan. Ang ganda na no? Brown zebra denyo. Albino Oscar. Ayan, Malaysian ping pong. Gopi gold king. Ayan, flower horn. Flower horn pala tawag. Flower horn. Ano guys, ang ganda ng laga. May isda sa loob nakatago. Calico Rancho. Walang Calico Rancho. Blackmore. Ayan guys, nandito yung mga pagkain ng ayan ang mga feeds ng mga ano, yung kanya-kanyang pellet. Kasi magkaan ganyan? 35.
guys, ang gaganda ng design. Yung mga accessories guys na ano. Pero lalaki siya, no? Sa babae, paano nga pala? Ikaw sila, kahit walang eraser, eh. Ayan yung mga ginagamit na bato. Ayan yung mga nilalagay sa loob ng aquarium. Kompleto po sila dito guys. Tara na guys, punta na kayo guys dito sa Pet Masters. Dito yan, located sa Dituason. Sa may tapat ng Leyte, laki. Ayan guys, maraming salamat guys sa pagbisita guys sa aking live. Ayan po guys ang update natin dito sa Ayan guys, dito makaliwanag dito guys. Tay, salamat ah. Nabigyan na ba kita ng ano? Oo, meron na, no? Naka-upload. Thank you, thank you. Ayan. Yung pinagbigyan na tayo na ano. Anong pangalan mo sa? Halos po. Ay, si Alz. Ayan. Salamat kay Alz. Ayan, pinaikutan tayong i-vlog yung ating, yung ano nila, yung shop nila. Ayan po guys. Maraming salamat guys sa pagpunta guys sa ating live. Live shoutout sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan. Ayan guys, maraming salamat guys. Mag-end na po ako guys. Thank you so much. Thank you. Bye. God bless us all.